Okay, ito yung ating automatic transfer switch. Ayun mga sir ma'am, maraming salamat sa inyong panonood. Hopefully, may naitulong ako sa inyo. At kung kayo bago sa channel na to, maaari kayong mag-subscribe at pakiclick na rin notification bell sa baba para lagi kayong updated sa aking mga video uploads. Paano mga sir ma'am? Till next time!